Po ang ating samyang. Hindi ako naiiyak. Naiiba lang ako sa lasa. What's up mga parikoy? Welcome po for another mukbang episode. So ngayon po ay i-challenge ko po sila sa dito sa samyang buldak. So meron pa tayong samyang tatlong buldak. So gusto lang makatikim nito kaya ipapatikim ko sa kanila kung gaano ito kaanghang. So kasama ko po yung pinsan ko at saka yung kaibigan niya. So sila tatlo po yung kakain, yung pinsan ko at saka kaibigan niya, yung tsuhin ko na ito. So mga parikoy, sila lang po yung tatlong kakain ito. So sila din po yung magluluto. So tara. Magluto muna tayo. Pakulaan muna natin yung tubig. Hintayin muna natin hanggang kumulo. Tapos ilagay na natin yung ating samyang. Kumulo na po yung tubig guys. So ilagay na po natin yung ating samyang. One at a time. Yung pangatlo. Mix muna natin guys. Mamaya pwede na to. So guys, luto na po. I-transfer muna natin sa strainer. Strainer. So ito po mga parikoy. Ready na po ang ating samyang. Talalagyan na po natin ito ng ating sauce. What's up mga parikoy? Ito na po, luto na po ang ating samyang buldak. Tara at ating Lagyan ng sauce. hagyan ng sauce at kainin. Let's go. Lalagyan na po namin yung ating samyang buldak. Lalagyan na po namin ito ng sauce. At saka meron po din kaming chicken feet. Adidas. Chicken Adidas. Adidas. So, tara guys, lagyan po natin ng sauce. Tara guys. Ano sa layo rin tao. Kung gini siya? Patay na. Ito ni sa misi. Mayroon kaming gatas. Os. Hang. Yan ha. So, ito guys, nalagyan na po namin ng sauce. At saka meron po din kaming gatas dito. Sakaling sobraan ang anghang. So, mga parikoy, bago po ang lahat, huwag po natin kalimutang i-subscribe at i-hit yung notification bell para sa mga updated kayo sa mga video ni Yantot Mukbang. Subscribe na po. So, bago ang lahat, Pray muna. pray muna tayo. The Lord bless this food, Lord, and in Jesus' name we pray. Amen. So, Simulan na natin guys. kain na po. Kain po tayo. Kain mo tayo. Isubod. Adidas ah. Chicken feet guys. Chicken Adidas. Hong. Ang pala. So, kaya. Kaya yan. Sir. Butan mo sir. Hindi makakauwi pag hindi naubos. Unang subo pa lang ang nga.
Ah. Sarap guys, sarap. Try nyo itong samyang buldak. Napakasarap. At huwag kalimutan mag-subscribe sa Yantot Mukbang. Ang galing ba yan? Kuya, Bili lang ah. hindi kaya. Inom gatas. Sarap din ito. Adidas. Chicken feet. Ubos ito sa akin guys. Sarap. Buti mahangin dito. Gamay lang. Subo, subo. Gamay lang. Kunti na lang. Lumayan yun. O gamay ako rin. Gatas, gatas. Masarap, masarap po guys. Nabubulol ako sa kahang. Ano? Parang nilalagyan ng apoy yung ano, yung labi ko guys. Hindi ako naiiyak. Naiba lang ako sa lasa. May times 3 na ba? Ha, mong times 3 na? Sabi yan. May time stay para rito guys. Kaya. Kaya tayo kuha na, times 1. Times 1 lang pala ito. Kain. Kaping naman mo sir. Subo pa. Mandirigma tayo dito. Gamay lang, pangawarot na din dito. Lapit na. Parang lalong ba? Mama. Gatas, gatas. Kaya to. No, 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 no. Fighter po tayo dito.
Ang ngari. So, what's up mga pare koy? Ito nga po. Naiyak na ako. Samyang Buldak po. Challenge accepted. Galing kay Yantot Mukbang. Huwag kalimutang i-subscribe. At panoorin nyo yung mga videos niya. Napakaganda. Yung mga mukbang episode niya. Hanggang po. Shout out po pala kay Clint at sa Bacaldo family. So guys, shout out mo po pala kay sa Kabukid Vlog, saka kay Jacob's Mukbang, And shout out to pala kay No Bird Papa SMR Mukbang and Fernan Constantino. Salamat sa panonood nyo. shout out po din kay Giants Family Vlog, Shout out po sa inyo. Bobby and Rocky, Marlene Garcia, watching from Cavite po siya guys, at si Simple Bisdak Mukbang. Hi po. So, salamat po sa lahat, at meron po din si Eric Channel, Liz Lafang Channel, Reina ni Tonying at Eat with Kathleen. Meron pong At shout out po para kay Makulit na Apo, Makalola, Nor Sunga Vlog, Marte Atendido, The Foodie B, at saka kay Master Zep, at saka kay A&G Vlogs, and Mira and MG, and Sheila Almendras. Salamat po sa panonood. Kay Christine Ugawa, kay Beijing po, at Discarding Basic. Yun lang po. At saka lahat ng mga Pinoy mukbangers, supportahan po natin. So mga parikoy, kita-kita po tayo ulit sa susunod na vlog ni Yantot Mukbang. Abangan nyo po ang Huwag po mga kalimutang mag-subscribe at mga i-hit parikoy. yung notification bell para sa mga updated kayo sa mga video ni Yantot Mukbang. Babalik na ka tayo Bye guys.